Hi guys! Mukbang na naman tayo ngayon. Tanghali. At hindi masyado makakain. Basta makamukbang lang. Sulti pa gyud. Ha? Sulti pa gyud. Kilala niyo po ito na ulam? Tawag sa amin ito tahong. Makain mo siguro ito pang. Hindi ah. Umar ko gamit. Hurot ng lun. Ay, na-download din logi. Bang pa, isko ya pun. Oh guys. Opo, pinaksi. Tawag to galunggong. Ano ba sila? Gusto na pa man magabaw eh. Ito tahong, masarap to. Ahong ni Carla. Hindi to tuway tahong. Korea barang. Sibuyog. Garlic na. Patrakad lang ang agi. Patrakad lang ang agi.
Diba, 4 ra kadlaw mo aga. Absent ba ka? 4 ra kadlaw mo aga, absent ba kay 2 kadlaw. Opo. Ha? At kaadlaw. Magkano? 2,600. Bali. Balihan na lang. Oh. Balihan na lang 1,000. Ang 360. Hindi na kuma. Hindi na ko. Malang yung ibutang. Saan pa na? Hmm? Di ka na mabaho. Ano mo ang tayo? Wala. Maya, mauna pa na ako labhan. Idungag na lang daw kung mano sa loob. Diba? Kiss ka ba? Nagmukbang ba daw? Magto na ka? Hindi pa eh. Oh, Magaling niya ako. ito pangalawa. Walang laman. Ang iba. Ay. Lalaw na si Uday ko naman eh. Ha? Launa. Balik ka karon? Hmm? Balik ka? Asa? Karon? Di hambal. Kaya panigarilyo? Ano? Panigarilyo na wala. Mangutang na ako. Hey guys, tapos na po ako kumain. Hindi ko naubos yung kanin ko. Babu!